Tapos para gusto. Gawin mo sa taas. Eh wala namang
Balik ka. Oo nga, yung pizza na lang. Pizza. Hindi natin gramo. Ang burgers ko. Magkano yung buy one take one? 599 ma'am, less 20%. Hindi namin pawis-pawis. Siya ba Oo, siya ang nag-request sa admin. Ginaya niya sa mail ng pala.
Yun lang ang mahirap sa mga Basa! Basa!